Guys, ayan, masaya yung pamilya. Ayan, kahit pa paano. Pero si Ate Pepe lang ang wala dito. Gawa nga ng overtime. No, sa double job niya. Sa second job niya. Kaya nagsisipag ninyo. Double job kasi yun si Ate Pepe. Wow! Ano plano natin bukas? Magsisimba kami. Kulit-kulit. Good morning, nagbabalik ang lakay. At nandito na tayo ngayon sa Hearst, Ontario. Bumili ako ng loto, no? Malay natin, nanalo tayo. But anyway, dalawang araw pa to. Dalawang araw pa tayong bibiyahe hanggang Ontario, hanggang Edmonton. Pero may awa si Lord at walang aberya, sisikapin kong makauwi ngayong gabi sa bahay. Meron pa tayong 700 miles na tatakbuhin. Nasa 1,300 kilometer pa ang tatakbuhin natin. Sana makaabot tayo dun sa Please drive to highlighted route. Sa Winnipeg ngayon. So go. Gawin natin, start new road. Going to turn end. Gawin muna tayo dun sa bahay. Butan natin ang truck. Sana makaabot tayo sa bahay ngayon. Temperature ayos, 34, 38. Report. Samantalayin natin yung magandang biyahe ngayon. Kasi nachimpo pa sa ulan. Sa ulan, sa basa. Ang importante titignan ko rito yung may cable wire pa. Ayos. Ayan guys, sisikapin natin makauwi sa Winnipeg ngayong gabi. Kasi bukas guys, kung may pagkakataon, may awa si Lord, magsiselebrate kami ng birthday ni Baki. Ang birthday ng anak ko, si Baki, yung bunso, yung lalaki. Sa ano pa? Naku, patay na. Ay, basa-basa. Sa 2026 ang birthday ng anak ko, si Baki. Pero dahil sa siyempre buhay ng long haul truck driver, hindi mo maasa kung kailan ka makakauwi. Kaya pag-usapan namin ng misis, celebrate pag uwi ko na lang. Anyway guys, ayan, nakita natin wala tayong nakikitang diferensya Cordapia. At itong ating pangarga is lagay ko sa continuous. Pati yung pangarga natin ayos ang temperature. So guys, let's go. Guys, tara para makarating tayo sa sa Winnipeg ng araw na to.
Pakrodo, pakrodo, pakrodo. Continue on Highway 11. Nga pala no, salamat sa mga nag-advise sa akin at nagano sa akin na hindi daw maganda yung adjustment ng ating 360 sa labas. Thank you sa advice ninyo. I-adjust ko na lang. Kumbaga sa ano, hanapin natin kung saan yung maganda. Paminsan-minsan lang naman to kasi summer. Sa winter hindi ko na ilalabas yan kasi winter na. Ay, ma-accept ko pa yung mga ganong klase ng comment. Sabi nung isang buzzer ko, ay you know guys, yung nagbabasa sa akin, nag-iisang tao lang talaga yan. Mag-focus na lang ako dito sa goal ko, dito sa tracking career ko, magiging owner operator natin kasi malapit-lapit na natin mabayaran si Cordapia. Kunting kembot na lang, bayad na to. At pagkatapos kakabiyahin na lang tayo ng Palapat. Naku, patay na, mayroon pang gumilid sa gilid, hindi tama yata yung parking niya. Andito tayo ngayon sa ano guys Highway 11. Mahabang stretch to, almost 500 miles ito hanggang sa border ng Ontario at saka Manitoba. Kaya kapag may aksidente rito guys, lalo na pagka yung truck nakaharang, wala na, hindi ka na makakatawid. Antayin mong alisin yung nakaharang dyan sa gitna bago ka makatawid. Guys, kain tayo. Yung baon ko na ginawa ni Mrs. Fish pellet. Almusal. Tapos may kape. Excited na ako makauwi ulit. Longlac 200 kilometer. Sa Longlac walang ano yun, walang
signal sa lunglak eh. Guys, kape tayo. Sa Winnipeg, sana makarating tayo. Ididiretso ko muna itong aking truck at saka trailer doon sa Torque kung makakarating tayo ngayong gabi. After that, uwi ako ng bahay. I-stay muna ako sa bahay hanggang sa Sabado, Linggo kasi Sabado ngayon. Tapos Lunes ng umaga, madaling araw siguro. Yun. Martes ang deliver nito sa Edmonton, Alberta. Malapit na mag-falls. Green pa oh, ibig sabihin hindi pa yan snow. Hindi pa mag-i-snow. Green pa yung mga ano, mga puno. Bukas Sunday baka makapagsimba kami. Sana. Tatawagan ko mamaya konti si Mrs. Ayan guys, tuloy-tuloy lang ako. Sana walang ulan para hindi tayo maabala sa biyahe. Kape.
Tuloy-tuloy lang ako guys. Guys, magandang gabi. Nagbabalik tayo. Inabot na tayo ng gabi sa pagmamaneho. Pero good thing nakarating tayo ng yard namin. 500 feet, arrive at Turk End on the left. Okay. Nakauwi tayo guys. Makakauwi tayo. At kagandahan, nandito rin yung panganay kong anak sa diba? Sinundo nila ako. Ay. Pagod ang inyong apong lakay. Maghapon ako nagmaneho eh. 13 hours. Sinagad ko para makauwi na. Nandiyan na sila. Nag-aantay sa akin. Turk. Pagod. Maghanap buhay guys. Para sa pamilya lang. Kailangan mag-sacrifice. Ganyan talaga. Meron mo ibang maaasahan. Siyempre. Pero masaya. At least kahit paano may purpose ka sa buhay. Pero pamilya, nauuwian. Kaya tayo nagki-keep going. Dahil sa pamilya. Guys. Park ko yung truck ko dito na lang muna ang truck. Kasi babalikan ko pa naman ito guys eh. Sa ano pa naman ako eh. Sa Lunes, alis ulit ako eh. Magre-reset lang ako sa bahay. Kung mabuti ng reset. Dito na lang sa may ano. Kasi pa-plug ko rin itong truck ko para mag-charge siya at hindi malubat. Si plug ko. Hello! Nalaglag yung ano. Doon sa kabila.
pasok ka rito, Han. Pumasok ka rito. Kunin mo muna yung, yan, ito. Tapos, pumasok muna ka rito. Kainin, kunin ko yung ano, pagkain, dali nyo rito. Yan, dali mo muna yung dito para makalakad siya. Pagkain mo, Han. Ha? Kalimutan ko. Sige, alam mo na. Papasukan mo yung mga bata rito. Dali mo sila, maglilinis ka, di ba? Mami, careful. Bababa sila. Papahinga tubig. Pasok ka rito. Kumusta, anak? Dito. Dito ko. Bakit kaya papasok dito Ayaw sa... water. Hindi, may tubig. Ito, iniinuman ko. This is clean? Oo. Tawagin mo sila. Come here, guys! How are you guys? Malinis ba to? Oo, hindi ang inuman ko. Oh my God, so good. Pasok, pasok. Where's your sweater? Ano ba? What the heck? Para maibigay natin yung... Abot nyo na lang kay mami nyo yan. Nakalimutan ni mami yung pagkain mo. Kaya ewan ko sa mami mo. Where's Baki? Ate Clark. Hi, Costa. Where's mom? Mabuti. Where's Baki? Ayaw mo mag-abot doon. Come here! Come here! Boys! Ikaw lang na... Pasok ka rito, Clark. Come inside. Get inside. Ay, abot. Ay, ang aking bulugan. Iabot ko na lang. Ano, iabot ko muna sa'yo itong mga iba. Mami, Iabot ko muna. No. Good there. Iabot ko muna sa'yo itong ibahan. Hindi, parang malinis ko pa, eh. Hindi ko naman kailangan dito yun, honey. Iabot ko sa'yo yung iba. Sige. Baba ka muna. Iabot ko sa'yo yung iba. Padala mo na lang to. Hindi. Parang mayroong lagayan. Stop it! You're so mean! Wala na, tapos yung laman ng ano doon. Yung laman Stop ng akin. hurting, Baki! Huwag ka nang magsikit. Anong ganda. Daddy, put the seat down. Birthday bukas nito ng bulugang ko. Sit down. Birthday. How do you put the seat down? You know how to put the seat belt? You're gonna bump your head din. No, how do you put the seat down? Like this. Oh, right. Can I go here? No, stay the way dati pa. Nak, ito. Tanggalin. Tapos ito. What is that pa? Yung ano? Kaya magtunas muna ako na. Doon ka sa bed na. Kala ko dinala mo yung pagkain. Wala ka Kalimutan nga namin. Doon sa may taas ng nasa shoes room na yun, eh. Ni may labi na. Hindi ko lang alam. Bale, okay lang. Ano mga ba? Iwan lang natin yung mga iba dito. Gagamit natin. Give me kiss. One more time. I'm not gonna get the So, other. ano? See? Tinan mo, ano? Ha? Tinan mo. Umitim? Wala talagang ganyan. Ano? Hindi, tinan mo. Di ba? Tinan mo yung kaibahan. Anong ginamit mo? Oh. You're older. Buksan mo, may ilaw. May ilaw dyan eh. Older than. Ayun na, nandyan sa taas mo. Ate ba is 21? 22. Oh, yan. See? Tinan mo. Just like you. What? Tinan mo. Look at that tummy. Yung Or kaibahan. si Pai Pai, She's good. Tinan mo yung... kumusta ang trabaho na? Guys, you wanna hear this? Kumusta ang kumusta ang Nag-bless na kayo kay Papa? Oh my God, it smells like Baki lang hindi yata. Did you bless Papa? Yes. Arnie did. Kailangan ka. Okay, dito na ako nakadali niya. Bro. Ayan guys. Ayun oh, mga anak niyang Guys, you have to hear this. Kill it now ah. Kailangan mo ko bang hawakan? Okay. What? Okay. So, very deep inside me, I'm strong. Did you know? Yeah. Do you know? Yes, sir. Very deep down inside you, you're strong? Yes, sir. I got a secret stream. Can I please? Ano mami, kumusta? Mukhang gumaganda ka. Lalo gumaganda. I wanna go here. Hey, come here. You're such a naughty boy. Come here.
Yan talaga. Tayo na lang natin yung malinis. You just leave this thing. Bakit baka mahulog ka dyan, ha? Tamang ano lang. Tamang... Oh, yes, bebe. Yo, Asan yung ano? skitties. Yo, skitties, I wanna see. Skitties, I wanna see. Yeah? Guys, okay? Yeah. Ayun, basta mapunasan mo lang yung konti yan. Wala naman ibang ano yan. So, anong plano natin bukas? Mag-charge tayo. On top. After church, And then you sit down. mag-celebrate tayo ng birthday ni Bake. Guys ha, No, it's gonna fall on me. simple lang naman ang buhay ng Lakay Tracker. Hey, bro. Nasa bahay, mag-church kami. Bakit huwag ka makulit kasi pagod si Papa. Like dito ka na, magpalit ka ni Papa. Para makapunas ko dito. Oh, sige. Get inside, Bake! Get inside. Ah. Dito ako kasi mapupunas kasi kulit-kulit mo. Dalawa yan hanggang sa taas pa. But why so look so old inside? Ha? Why so look so old inside now? Ay, siyempre, ilang taon na. Parang hindi look. Ano na yun, nagluluto ako dito. How long you been have this? Almost 5 years in March. Bebe, doon. 5 years in March. Go, there's no more, ano, to be released. Don't open that. It's breaking. Hello, okay. The door is breaking. You mean it's break? Magkukulit na naman si Bake. Masaya ang kulitan ni Bake. Kanina pa sa bahay. At least kahit paano, yung kapatid nyo na yan. Pag ganyan lang yan, pero nagsasaya. That's a name. Yan nag-iisa nating lalaki. Pero nakat din. Favorite ni... Nag-iisang lalaki, favorite ni Mami. Middle finger told me. My God, what? Nag-iisang lalaki, favorite ko ni Mami, guys. You're so rude. Ha? Tulang pala sa tulang. I don't want to cut it. Guys, kita nyo yung mga anak ko ha. Masaya sila. Masaya sila. Kahit na hindi nakatira si Ate Papa sa bahay, pag nagkita-kita masaya. Uy, si Baki oh. Yeah, that's what happens when you get it too long. What? Ate Papa, don't show my nails. Ate Papa's toenails really long, and then one of her. How much she paid with the long tunnel? No, this is my real nails. Ay, wala na yung kamay mo? Hindi ka nagpaano? Di ba nagpapaano ka sa kamay mo, nak? Hindi na? Magastos? Papa's toenails is curving. It hurts ba? Bakit? Huwag makulit. But look at this, it's so long. Sarado lang natin kasi may malamig. Ikaw na sa random mo. Ha? Random mong tao. Sarado lang natin. May topic? Ang boyfriend, nak, hindi mo ba sinama? Of course! Nagpapahinga. Papahinga si boyfriend. Boyfriend is nagpapahinga. Okay, ganda. Chubaki naman pa. mo bukas, pero magbibig niyo si Papa mo. Masasali siya. What is this ball? What is this? What is this? Diba? Maganda siya. Oo, makintabahan. Napagod ako, sinagad-sagad ko ang mag-drive. Nakakapagod talaga. Ang kulit na bakit? Kaya nga, parang ano si Baki. Alam mo yung anak mo na yun, parang lalaki nga talaga. Hindi siya naubusan ng energy. Hindi, lalaki na eh. Ganyan talaga pag lalaki. Pero hindi naman si Sinil ganyan din kakulit. Di ba guys, Nung bata-bata pa si Ate Sinil. you guys want Right, Sinil? No, listen pa. Hindi mo pa na... Oh my God, if you drop Mami, madrap mo yan. May tama pa sa ulo ni mami mo. Your mom head broke. Oh. If you guys, di ba you guys wanted a boy son, so accept him. Eh, syempre naman, alam ka naman, para naman ano si makulit lang to. Kaya, alam mo kapag makulit ang bata, We're the only smart two to. boys. Alam mo kung ano to? Mommy, we're the only two boys, okay? You want another boy? Me and mommy will going to make another boy if you want one kapatid. I want another boy, yes, sir. You don't want? Mommy, I want another boy, yes, sir. Ano?
Bakit sis? I want another boy. Tara, take care of you mo. Oh. Yes, sir. Ba new baby? If mommy has a new baby, papa has a new baby. Mamatay na ako sa kalaga ng bata. No more. Actually, I don't want. I don't want. Stylean mo kami ba? I don't want. Sabi niya magiging doktor daw siya. You wanna be a doctor? I don't know. I Or wanna. truck driver? I wanna be a police. Or no, I What? don't know. Maybe I'm gonna be a police, but strong inside me. I'm gonna make the Tirada mo ba? Ay, got the strongest man. strongest man. ka dito? Meron dito. Strongest. Ano yun mo na ka? See how much money you got? Yung pinagtunilan mo, pakiano mo. Ililagay mo rito ba yan? Wow, Bago may that's so tatapon much saan na ka. mo- When are you gonna put this in home? No, I'm not putting that home because that money. It's not working. Ano eh, ginagamit ko yan eh. Ano siya? Mapurol. Matalas yan. Bigay mo ah. Matalas yan. Yung ginagamit ko sa ano ko eh. Bago yan eh. Binigay ni mami mo yan sa akin eh. Pang para dito yan eh. Baka makapal. Oh, makapal masyado yung kanyang kukuhan. Kasi nga siyempre. Kaiba eh. Hindi na lang. Han, bakit hindi mo na lang inuwi yan? Why is your refrigerator in the house. it's broken? Everything is broken in here, bakit? Kaya huwag kang magalala. May konti akong damit dun sa taas, Han. Somebody help me. Mamaya na lang paglabas natin. Paglinis. I-plug itong truck tapos alis tayo. Paano yung nasa likod mo? Far in here. Anong likod? Yung nasa deliver. Ano yung nandun? Dadaling ko pa yan. I-deliver ko pa yan sa Inis oh. Ha? Frozen ba daw? Yung? What is Inside. this? Why are you like biting your Anong nails? frozen? Frozen food? Oo. Paano yan pagka... Paano yan? Hindi masisira. Hindi yan. May temperature. Baka yan mag-malfunction yung ano. Got your Hindi, money, manaiwan Papa. ko dito. Got I-check your nila yan. money. Got your money. Meron tao dito. I-check nila yan. Got your money. Sinabi ko. Money. Yeah, put it there. What is this? Is this a magnet? Put that thing in there because I'm using that for the buhat-buhat. So much hard to stay. Who's keep parting? Mommy, it's her. Ang kukulit niya. Ang kukulit niya. Saan ba yung mga ano? Sige, balik ka na dito Han. Kasi yung... Dito yung ibahan ah. Ng mga damit ko na kailangan ng kunin sa bahay. Alright, tapos dalhin ko yung ibang mga gamit ko doon sa ano. Pagka ano. Huwag mo nang dalhin ito Han, ito lang ang dalhin natin doon. Mahugasan, at saka itong ito ano to eh. Ginanito nila, tinakpan ko lang ng ano eh. Noodles to na ano, hindi ko nakain kasi nga kakain sana ako dito eh. Ginintay ko kaso nga lang nakalimutan mo. Hindi na lang sa bahay yan. It's weird. It's curly. Oh, my ankle. Linis, diba? Yan lang, kung ano lang yung maano mo dyan. Stop touching my nails. It's not clean. Kasya pala kayo. Dirty. Yeah, hindi yan plain, Baki. Nails aren't clean. Ate Pau nail is not clean. Stop touching. So how old are you? 7. 6 pa lang. 7. 6 pa. Tomorrow is 6. 6 kasi Baki 6 years. I think kami 6. 5. It's 5. Right? 6 years Baki 6 years. Where were you? I'm gonna cut. Doble yung katawan niya. Born. We're in the Philippines. You wanna see my strength below? His first Strength below. Strings balloon. Okay. See this, Papa. Tapos nagsabay pa yung ano. Huwag masisira yun, Baki. Marami yata akong damit. Is this your Ah? clothes? I'm so bored. Ooh. Okay, bored ko naman, baby. You just only once in a while come in Papa's place. Eh. No, I'm so bored. Like, Wait, your breast. yeah, I'm really bored that I feel like I need to sleep. Huwag na sleep. Walang ano. Walang cellphone. really No worry. Because mommy is only fixing things here. Why did not bring your cellphone? Mom said. Mom said no? Why We ate? never said here you can have it. Oh. See? Thank you, Ate. Ate Sinila is doing great job already. Uy. Stop. I swear my... Honey, abot ko sa'yo? Sige, abot ko. Kasi iwan mo naman ito yung pagkain niya. Yan, huwag mong iano kasi baka mamaya. Dagdagan ko na lang ito. Inumin ko yan.
Oo nga. Parang brand new na. Ayan o, makintabas. Ganda tong panglinis ko na ito. Wait! Binili mo? Magkano bili mo yan? Papi, stop jumping! $12. Yan? God, bro! Stop! I'm a little Hindi mo niya punas mo na sa mga Ito, basura. Eh, ano to? If you stop, Malaba. Marumi to, Han. Lagay dahil. Huwag mo yan dyan sa pagkain. Daling ko, iuwi na rin natin yan. Yung fridge mo wala nang laman? Meron pa yan? Ilagay mo sa plastic. Okay. Kunin ka na lang. Para may pwesto na natin. Para uwi na lang tayo. he's gonna cry and he's gonna talk to Papa. Yan, ito pa. It's like that. So don't hurt him. Kaya nandiyan yan. Takip. It's okay. No, that's not okay. Hurting each other, that's not okay. Yeah. Hurting each other is not okay, Baki, ha? You wanna hear me? You wanna hear me being silent, guys? Okay. We have Charlie. We're gonna be silent and quiet until we get home. You better do that because tomorrow you got no audio. Challenge accepted, okay? May natira pa akong baon. Challenge accepted. Over scoring. Not allowed. Look at that. Not even a 1 minute. It started moving. Oh! Say sorry to Clark. Sorry. It is fine. It's okay. What are you doing, Papa? Ano yung pabaldag? Oo. Again, I free. Baon ko. Double egg, hindi ko naman nakain. Bakit be quiet or so you won't get Kasi puro itlog na lang yung kinakain ko rin naman. Kuya, Anzo coming tomorrow? No, his work. Yes, what the time his work is on? Okay. Tara na. He needs to Okay na? them. Sige. Ayan na, iabot ko na lang ito. Ito yung pagkain. Ilagay ko na lang sa plastic yung ibang damit. Ito. My skin's drier than yours. Oh, stop jumping on my shirt. So heavy. Stop jumping! You're heavier than a thick Clark. He's 40. What? 39. 39 kg? 38. Is it kilogram or pound? Baby? You gotta be quiet, Bucky, and behave, please. Yeah. Like you are in school, December the teacher. Is your skirt this? Ayan. Wala na akong mga basura ay damit dyan. Kunti lang yung damit ko. Ayan na. Don't ignore her now. Papasok ka rito, Han. Hey guys, careful when you get in the car. because Picture tayo rito sa loob. Diyan sila. Picture tayo. Alright guys, ayan. Nalinisan na ni Mami lahat. Tara na, nak. Kasi bukas. Ano plano natin bukas? Magsisimba kami. At pagkatapos magsimba is mag-celebrate kami ng birthday ni Baki. How old are you, bebe? 6 years old. See in the camera, ah. I'm 5. 6 ka na, ano ka ba naman? 6 ka na! 6 tatabi pa, nakatabi pa yan kay mami niya. I need to be quiet so I can get the Robux. Roblox, you need to be quiet. Guys, ayan, masaya ang pamilya. Ayan, kahit pa paano. Pero si Ate Pepe lang ang wala dito. Gawa nga ng overtime. No, sa double job niya. Sa second job niya. Kaya sisipag ninyo. Ayan, double job pa talaga. Double job kasi yun si Ate Pepe. But anyway guys, thank you for watching. Home time ang Lakay. Bukas, magsimba kami. Celebrate kami yung birthday ni Bakay. Tapos, babiyaw ulit ako kasi didiretso ko tong load natin sa Edmonton. May pagkakataon ako sa bahay. Kaya naman, sasamantalahin ko na to. Paalam na tayo guys. Say bye bye to the camera now. Bye! Bye. Ha,
bebe, close that ha. Okay, don't forget to close. Okay? Alright, thank you for watching guys. Ingat kayo. Love you all. See you to Hati Bye-bye. Ano to close na to na? Okay, bye-bye. Peace out. Lakai Tracker.